Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bitang. Taong 1977, Lokilokon, Samar. Noong mga panahong ito, may katandaan na si Bitang. Base sa estimasyon, edad 94 na siya noon. Matagal nang ulila sa asawa at merong 2 anak na malalaki na. Yung panganay humiwalay na, samantalang yung bunso nanatili sa kanyang tabi kahit may edad na. Hindi kasi normal ang pag-iisip nito, kaya hindi yun mabubuhay nang walang aruga na nagmumula sa kadugo mismo. Bagaman tumutulong sa kanilang mga pangangailangan ang kanyang panganay, hindi yun sapat. Kaya itong si Tandang Bitang, napilitan ng manguha ng kamote sa bukid araw-araw. Malayo ang nilalakad niya pero hindi niya ito iniinda alang-alang sa anak niya. At kahit gaano kahirap ang buhay, hindi niya pinipiling magreklamo gawa ng alam niya na pawang mga pagsubok lamang ito. Ika nga ni Lola Bitang, walang kabuluhan ng mga materyal na kayamanan sa mundong ibabaw. Hubad ka nang ika'y isilang, hubad ka pa rin kapag ika'y lumisan. At ang karunungan, ang tanging madadala mo hanggang sa iyong kamatayan. Dagdag pa niya na, basta meron silang naisusuot na damit, mga kakarampot na pagkain na napapakinabangan at bubong sa kanilang mga ulo tuwing umuulan, napakapalad na nila. Ito ang mga bagay na halos karamihan sa tao hindi na napapansin pa dahil nakatuon ang kanilang mga atensyon sa mga pangarap na walang katapusan. Maraming magagandang karunungan na taglay itong si Lola Bitang. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, meron din siyang madilim na pagkatao. At ang personalidad niyang yon ang kinakatakutan noon ng mga tao sa baryo nila. Ayon sa mga matatanda, na noong may asawa pa itong si Lola Bitang, napakamagagalitin ito. Palagi lang yung nakasimangot, tapos kapag may narinig itong hindi niya nagustuhan, hindi ito napapakali hanggat hindi niya nadadalaw sa panaginip ang taong pinagmula ng kanyang galit. Pinaghalong pangungulam at aral ng bangungot ang taglay ng matanda, kaya noong panahong aktibo pa ito sa ganoong gawain, pinangingilagan ito ng mga tao. Marinig lang ang pangalan niya, lahat ay nanginginig na sa takot. At dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't di nakaranas ng kahit na anong pangmamaliit ang kanilang pamilya. At sa paglipas ng mga dekada, paunti-unti, nawawalan na ng interes itong si Lola Bitang sa ganoong gawain. Ipinagpasalamat naman yun ng mga tao dahil ang buong akala nila nakalimutan na ng matanda ang mga taglay nitong aral. Gayunpaman, pinagsumikapan pa rin nilang dumistansya rito nang sa gayoy makasiguro. Pabor naman yun kay Lola Bitang dahil sa pamamagitan ng lamat na yon, nabubuhay sila ng payapa kasama ang kanyang bunso. Hindi naglaon, natutunan na rin ng mga tao na siya ay pansinin at kausapin. Dahan-dahan nilang nilimot ang nakaraan hanggang sa tuluyan ng naging maayos ang lahat. At sa pagsapit ng taong ito, isa ng ganap na ordinaryong mamamayanang mag-ina. Gayunpaman, nanatili pa rin sa puso ng mga tao ang pag-iingat na nagkukubli sa kanilang pagmamahal at respeto sa matanda. Inakala kasi ng mga taga-baryo na hanggang kamatayan ay matatahimik na si Lola Bitang, pero lingid sa kanilang kaalaman na merong nagbabadyang dilubyo sa hinaharap. At nangyari ito pagkalipas lamang ng ilang buwan. 3 linggo bago sumapit ang kapistahan, paisa-isa nang umuwi ang mga taga-baryong nagtatrabaho sa mga karatig bayan. Yun kasi ang araw ng kanilang bakasyon para idaos ang kapistahan ng kanilang lugar. Maliban din sa mga ito, meron itong mga kasakasamang bisita na bago lang sa mga paningin nila. Halos mabilis noong napuno ang baryo, kaya silang mag-ina
minabuti na manatili na lang muna sa bahay. Di kasi mahilig itong si Lola Bitang na makisabay sa mga ganoong pagdiriwang dahil sa labag yun sa kanyang paniniwala. Inaasahan din niya na madaling matatapos ang selebrasyon sa lugar nila na walang nangyayaring gulo. Ang kaso lang, pagtungtong ng bisperas ng pista, may nagawing grupo ng mga dalaga at binata sa lugar niya. Maganda kasi roon ang tanawing pinuno. Gawa ng bukod sa nasa paanan ng burol ang bahay niya, di rin mahirap akyatin ang tuktok. Wala namang masamang intensyon ng mga kabataang pumunta. Pero nung umalis ang mga ito, nadatnan niya na nasira ng mga ito ang halos kalahati ng mga itinanim niyang gulay. At ang nakakagalit pa, halos lahat ito namumulaklak na at meron ng umuusling bunga. Sa sobrang galit ni Lola Bitang, di siya nagdalawang isip na pumunta sa baryo kahit 10 oras. Di man niya nakita ang pagmumukha ng mga ito, nasisiguro niya na madali niya lang itong mahahanap. May gamit-gamit kasi noong agimat si Lola Bitang na may kakayahang makapagturo ng tao na pumasok sa lupa niya. At ang agimat na yon ay binubuo ng itim na bato na hinahawakan ng kuko ng ibon na inukit mula sa itim na puno. Dagdag pa niya na gumagana ang agimat sa pamamagitan ng biglaan nitong pag-init kapag nahawakan o nasagiyo ng mga taong hinahanap niya. May namumutawi rin itong presensya sa kanyang katawan na dahan-dahan niyang nararamdaman sa sandali na mahagip ng kanyang tingin ang mga taong kanyang hinahanap. Makalipas lang ng ilang minutong paglilibot, bahagya siyang napatigil sa pagmamasid nang biglang lumapit sa kanya yung matandang palagi niyang nakakausap kapag napapadpad siya sa sentro ng baryo. Pagpang-abot ng kanilang tingin, agad naman siya nitong tinanong ukol sa kanyang ginagawa roon. Oh, Manay Bitang, parang naligaw ka yata rito. Akala ko ba hindi mo gusto ang pista? Hinahanap niyo ho ba ang anak ninyo? Halika, sumunod kayo sa akin. Alam ko kung nasan siya. Pagmamagandang loob nito. Ngunit nang marinig yun ni Lola Bitang, hindi ito kaagad na sumunod. Seryoso nitong tiningnan ng matanda, kasabay ng pagsagot niya rito ng, "Hindi ko hinahanap ang anak ko, Miyong. May mga hinahanap akong tao. Mga binatilyo at dalagang pumunta kanina sa lupa ko. Pinagsisira nilang mga pananim ko roon sa bukid. Kaya gusto ko silang tanungin kung bakit nila yun ginawa. Isang kabastusan para sa akin ang ginawa nila, Miyong. Kaya hinding-hindi ko ito mapapalagpas." Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang napatahimik yung matandang kumausap sa kanya. At kung kanina pangiti-ngiti ito, sa puntong yun halos hindi na maipinta ang mukha nito habang nakatingin sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti naman niyang umalis sa harapan nito. Inaasahan naman niya na hindi na ito susunod, gawa ng alam nito kung ano ang pwedeng mangyari sa oras na maging makulit pa yon sa kanya. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa plaza, dito na nga niya nakita ang grupo ng mga dalaga at binatang nag-iinuman. Napakasasaya ng mga ito. Animoy wala itong problemang iniisip. Kaya naman ang masilaya niya ang grupong yon, dali-dali niya itong nilapitan. Paglapit niya sa pwesto ng mga ito, agad niyang hinanap ang binatilyong tubo sa kanilang lugar. At nung makita niya yon, dito niya ito tinanong ukol sa ginawa nila kanina. Nang marinig naman ng binata ang mga sinabi niya, marami itong naging pasakalye. Di rin ito sinagot ng tuwid ang kanyang mga tanong, bagkus sinubukan pa nito na maging pilosopo. Katakatakot din na pangiinsulto sa anak niyang kasama ang ginawa ng mga ito, na animoy hindi man lang yun nababahala sa kanilang mga sinasabi. Pale, natigil lang ang ganoong kalokohan
noong lumapit na sa kanila yung matandang nagtangkang pumigil kay Lola Bitang. Walang habas nitong pinagmumura ang mga bata, kaya naman napilitan ng mga ito na manahimik at makinig. Ayon sa mga ito, sinisira niya umano ang kanilang kasiyahan, kaya nakapagsalita sila ng hindi kaaya-aya. Mariin din itong inilahad na hindi totoo ang mga sinasabi niya, kaya medyo nagalit din sila. At habang sumasagot ang grupong yon, kapansin-pansin ang pananahimik ng binatang tubo sa kanilang lugar. Di nagtagal, pagtahimik ng mga ito, dito na mas lalong nagalit pa si Miyong, dahilan para pansamantalang maantala ang kasiyahan sa plaza. At sa isang iglap, lahat ng atensyon doon nabaling sa kanila. Maya-maya pa, nang magsikumpulan na ang mga tao, tanging pagkagulat at pagkasindak ang naramdaman ng mga ito. Di kasi nila sukat akalain na kinontra nito ang matandang kinakatakutan sa kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas para maibsan ang tensyon sa pagitan nila. Doon na pumasok ang presensya ng mga albularyo at antingero. Pilit siya nitong pinakalma pero di siya sumunod. At nang magkaroon siya ng pagkakataon na magsalita, malugod niyang inilahad sa mga ito ang galit na kasalukuyang namumutawi sa kanyang puso. Huwag kayo ritong makialam, sapagkat ang ginawa nila ay sadyang hindi ko mapapalagpas. Pinarubal nila ang aking anak. Pinagsalitaan ako ng masama na sa tinagal-tagal ko sa mundo, sila pa lang ang nangahas na gumawa. Ngayon, kung gusto nyo talagang makisawsaw, pumili kayo ng panig. Pero ngayon palang binabalaan ko na kayo. Mabuti akong kaibigan, ngunit napakasama kong kaaway. Nang marinig naman yon ng isa sa mga binatilyo, di na ito nakapagtimpi pa. At habang abala siya sa pagsasalita, dali-dali itong kumuha ng bote, sabay palo sa ulo niya. Wasak ang boteng yon, ngunit itong si Tandang Bitang, di man lang natinag sa kanyang kinatatayuan. At pagdaloy ng dugo sa kanyang ulo, dinilaan niya ito habang nakatitig sa lalaki. Ito na rin ang naging hudyat para lisanin niya ang lugar. Matapos ang insidente, hindi na gaanong masaya sa plaza. May mga mananayaw pa naman, pero karamihan sa mga taong nakakita, minabuti na umuwi na muna. Yung grupo namang nakasagutan niya, bumalik na rin sa bahay na tinutuluyan ng mga ito. Isinama rin ng mga ito ang mga albularyong namagitan sa kanila upang humingi ng tulong. Habang abala naman yon sa pag-uusap, tahimik namang naghanda ng ritual itong si Lola Bitang. Gamit ang tuyong dahon ng lubigan, gawid at atis, pinagsama-sama ito ni Lola Bitang para makagawa ng isang sangkap. Halos kalahating oras din niya yung dinurog at nung maging pulbos na ang mga ito, inilagay niya yon sa isang maliit na mangkok kung saan hinaluan naman niya ng isang malapot na langis na dinadasalan niya ng Latin kada Biyernes Santo. Pinatakan din niya ito ng luha ng itim na kandila bago niya yun nilagyan ng 7 baga ng kahoy. At habang tinutupok ito ng apoy, lumipat siya sa kaldero kung saan niya pinakukuluan ang bungo ng kambing. May mga inilagay din siya roong kakaibang sangkap upang kumapalang usok nito habang pinapainit ito ng apoy. Matapos naman niya yung gawin, dito na siya lumuhod sa harapan ng altar kasabay ng dahan-dahan niyang pagbuklat ng libreta. At di pa man siya nakakapag-usal, nagpakita na sa tabi niya ang isang nilalang na nasa espiritual na kaanyuan. Ayon kay Lola Bitang, espiritu ng batibat ang nagpakita. Taliwas sa mga ordinaryong batibat na alam ng tao, hindi babae ang kasarian nito, bagkus isa yung lalaki. Di hamak na mas mabagsik kumpara sa mga normal na batibat.
Madali lang din para dito ang pumatay ng tao, kaya sa oras na inutusan niya ito, tiyak na ang kamatayan ng biktima. Ngunit sa gabing yon, hindi niya ito tinawag para pumatay. Ang nais niyang mangyari, gambalain ang grupo ng mga binatilyo upang maalarma ang mga ito. Batid din niyang unang gabi pa lang ng kanyang pagpaparamdam, kaya hindi niya kailangan na maging marahas at halang ang kaluluwa. Para kasi katakutan siya ng mga ito, kinakailangan niyang iparamdam sa mga ito ang itinatago niyang galit. Nagdesisyon din siyang parusahan ang mga taong yon ng ilang buwan para matuto at hindi na pamarisan. Pagkatapos niyang maihanda ang lahat ng sangkap, dito na siya nagdasal ng bakod at puder sa kanyang katawan. Magdamagan itong nagdasal ng katakatakot kung saan sa pagsapit ng umaga, nadatnan siya ng anak niya na payapang natutulog sa altar kung saan niya ginawa ang pamamarusa. Paggising naman niya, ubos na ang apoy ng kalan at halos wala siyang nakitang tubig mula sa kanyang pinakuluan. Nawala na rin ang sangkap na kanyang ginamit, indikasyon na matagumpay na nihatid ng tinawag niyang nilalang ang sumpa at karamdaman ng kanyang mga biktima. Matapos niya yung makita, agad niya yung iniligpit. Nilinisan na rin niya ang buong bahay upang maalis ang lahat ng bakas ng ritual. Subalit di pa man sumisikat ang araw, may mga nakita na siyang panauhin sa labas ng kanyang tahanan. Pagsilip niya rito, bumungad sa kanya ang 2 albularyong nakatira sa baryo. Bagaman nakikita ng mga ito na nakabukas na ang bintana, walang kahit isang nangahas na tumawag sa pangalan niya. Kaya naman nang makita niya ang 2, siya na ang nagmagandang loob na lumapit. Pagbukas niya ng pinto, agad namang nagsitayuan ng mga ito habang nakayuko. Tumayo kayo. Huwag kayong mahiya. Bungad na wika niya rito. Nang marinig yon ng 2, agad nitong binuksan ang pinto ng bakuran. Pagharap nito sa kanya, buong paggalang nitong inilahad ang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng baryo nila. Dagdag pa nito na nagkakagulo na ang opisyal ng barangay dahil sa natatakot ang mga ito sa pwedeng maging kahinatnan ng insidente. Nagkakagulo na ho roon sa baryo. Manay Bitang, yung mga batang nakaaway ninyo kagabi, mukhang sinasapian ng masamang elemento. Alam ho namin na kayo may kagagawa nito, kaya nakikiusap ho kami na alisin nyo na sa kanila ang sakit na ibinigay ninyo. Pwede ho natin itong pag-usapan, kaya hindi nyo ho kailangan magpadalos-dalos ng desisyon. Wika ng isa sa mga albularyo. Pasensya ka na rin. Pero hindi nyo mababawi ang aking desisyon. Nagkasala sila, kaya dapat nila itong pagsisihan. At nga pala, hindi dyan magtatapos ang lahat. Marami pa akong inihanda para mas masihan sila sa kanilang paglalakbay patungong impyerno. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nakaimik pa ang 2. Ang ginawa ng mga ito, tahimik na lang na tumango habang pinag-iisipan ang mga sinabi niya. Ilang araw pa ang lumipas, mas lalong tumindi ang sitwasyon. Bagay na naging daan upang magdesisyon sila na itigil ang ilang araw pa sanang selebrasyon. Base rin sa mga taong nakasaksi sa pangyayari, halos parang mga baliw na umano yung mga kabataang binigyan niya ng karamdaman. Kapag umaga nagwawala ang mga ito, tapos kapag hapon, walang patid itong umiiyak habang humihingi ng tawad. At sa pagsapit naman ng gabi, paulit-ulit yung umiiyak, buhat sa mga nararamdaman nitong hindi maipaliwanag na sakit sa kanilang mga katawan. Tatahimik lang din ang mga biktima kapag sumapit ang 4:00 ng madaling araw. At ang ganoong sitwasyon
ang nagbigay ng matinding pasanin para sa pamilya ng lalaking nag-imbita sa kanila. Alam ng mga ito na malapit na silang maubusan ng oras, kaya naman halos gawin na nila ang lahat para lamang maibalik sa normal ang mga biktima. Napilitan rin yung gumamit ng mga hakbang upang subukang kumbinsihin itong si Lola Bitang. Ngunit lahat ng mga planong yon hindi umepekto. At dahil dito, kung kaya't nagdesisyon na ang pamilya ng lalaki na magpatulong sa mga mersenaryong aswang. At sa puntong yon, ang nais nilang mangyari ay ipapatay na lang itong si Lola Bitang. Naniniwala sila na kapag pumanaw ang matanda, mawawala ng bisa ang lahat ng aral na pinakawalan niya. Ilang araw pa ang lumipas, natahimik ang baryo. Nang mapansin ito ni Lola Bitang, agad na pumasok sa isipan niya na merong nilulutong plano ang mga tao para mapigilan ang ginagawa niya. Dahil dito, muli siyang naghanda at sa puntong yon hindi sakit ang kanyang nilikha. Bagkus ang ginawa niya, magtawag ng mga kasama mula sa mundo ng mga engkanto. May kutob kasi siyang kinakailangan niya ito dahil kung hindi siya nagkakamali, nagbabalak lumusob ang mga taong may kaugnayan sa mga binata at dalagang kanyang pinaparusahan. Inaasahan naman niya ito, lalo pat hindi na rin maganda ang lagay ng mga biktima. Pinipilit naman itong tulungan ng mga albularyo, pero sa kasamaang palad, walang kahit na anong aral silang tangan ang may kakayahang kumontra sa lihim na karunungan ni Lola Bitang. Bagay na naging daan para isipin niya na meron itong nilulutong ibang plano. Pagsapit ng gabi noong araw na yon, duminig sa kanyang pagtawag ang mga itim na engkanto at mga taong dilim. Lahat ito nagbantay sa kanyang tahanan upang masiguro ang kanyang proteksyon. Halos inabot pa ng 3 araw ang pananahimik ng kanyang bahay bago niya naramdaman ang dahan-dahang pagbago ng presensya sa paligid. May mga naaamoy na rin siyang kakaiba, kaya naman nang maramdaman niya ito, di na siya nagdalawang isip na maghanda. Ano man ang nilalang na yon, nasisiguro ni Lola Bitang na kampun din ito ng kadiliman. At sa pagsapit ng gabi ng 3 araw, dito niya na nakumpirma na mga aswang nga ang dumayo sa lugar nila. Batid din niya na ito ang kinuha ng mga taga-baryo upang pumatay sa kanya. Ngunit sa halip na mabahala, walang kahit katiting na bakas na pag-aalala ang namutawi sa isip niya. Alam ni Lola Bitang na hindi uubra ang mga nilalang na yun sa kanya, kaya naman malaya niya itong hinintay na makarating sa kanyang pamamahay. Ang kaso lang, nung gabi na hinihintay niya ito, hindi man lang ito naglakas loob na lumapit sa kanyang tahanan. Akala niya na sindak na ang mga nilalang, pero wala siyang kaalam-alam na nag-iisip pala ito ng plano. Isang hapon bago sumapit ang pagsalakay ng mga nilalang, bumisita ang kanyang panganay sa kanilang tahanan. Seryoso nilang pinag-usapan ng tungkol sa problema, ngunit sa kasamaang palad, hindi nila ito nahanapan ng solusyon. Mariing inilahad ni Lola Bitang na ang tanging paraan para maayos ang lahat ng gusot ay ang makipagpatayan sa mga ito. Dagdag pa niya na naihanda na niya ang lahat, kaya wala na itong dapat na ipag-alala pa. Nang marinig naman yun ng kanyang anak, nababahala naman yung sumagot sa kanya ng, Di nyo rin ho sila masisisi, Inay. Dahil ang mga batang biniktima ninyo, sadyahong nasa kalunos-lunos ng kalagayan. Kahit sino maaawa sa kanila, kaya marami ang mag-iisip ng hakbang para ho kayo ay mapigilan. Pagkarinig naman ni Lola Bitang sa sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, Yan ang problema sa tao, anak. Mahilig tumulong ng hindi inaalam ang punot dulo ng problema. Hayaan mo sila kung yan ang gusto nila. Pero huwag kang mag-alala. Maliban sa mga binata at talagang naghihirap ngayon,
wala na akong isusunod. Hihintayin ko na lamang dito ang pagdating ng aking mga panauhing pandangal. Matapos ang pag-uusap, pansamantalang iniba ng kanyang anak ang kanilang paksa. At sa halip na problemahin ang hindi dapat, pinagtuunan nito ng pansin ang kalagayan nila ng kapatid niya. Pagsapit naman ng hapon, nagdesisyon na itong umalis, gawa ng marami pa yung gagawin. Nang marinig naman niya ito, wala siyang nagawa kundi ito ay hayaan. Sa pagsapit ng gabi, dito niya na unti-unting napapansin ang paglapit ng mabigat na presensya sa pamamahay nila. Dala ng pag-aalala, agad niyang pinatulog ang anak niya upang makapagbantay siya sa labas ng bahay. Kalahating oras lang ang lumipas, kagaya ng inaasahan, dumating na ang mga bisita na matagal na niyang hinihintay. At nang masilayan niya na itong nakatayo sa labas ng kanyang tahanan, dito na rin niya pinalabas ang mga nilalang na kanyang tinawag. Paunti-unti, nagsiahon ang mga ito mula sa ilalim ng lupa hanggang sa mapuno na nito ang paligid. Nang masipat naman yon ng grupo ng mga nilalang, bakas sa kanilang muka ang matinding pagkabahala. At bagaman natatakot sa abilidad ni Lola Bitang, di sila basta-bastang nagpasindak at natinag. Naisip nila na mas malakas sila rito ng di hamak sa kadahilan ng taglay nila ang pisikal na lakas ng isang ganap na aswang. Kaya naman makalipas ang ilang minutong pagmamasid, buong tapang na sumugod ang mga mersenaryo. Sa pagkakatanda ni Lola Bitang Pinuno, nasa humigit 15 ang mga ito. Mabilis yung nagsipalit ng anyo, animoy hindi ito tumungo sa lugar na yon ng hindi nakahanda. Pagsilay naman niya sa mga ito, napangisi lang naman siya kasabay ng pagwika rito ng, Anong inaakala ninyo? Mas makapangyarihan kayo kumpara sa akin? Oo, higit na mas maunlad ang abilidad ng mga aswang. Pero meron kayong nakaligtaan. At ito ay ang katotohanan na hindi rin ako isang pangkaraniwang nilalanglang. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad siyang umihip ng usal sa hangin. Maya-maya pa, nang kumalat na ito sa paligid, nasipat ng mga kalaban niya ang abnormal na pagliwanag ng mga nilalang na kanyang tinawag. Hindi naglaon, dito na yun nagkaroon ng mabibigat na aura. Ramdam na ramdam ito ng mga aswang, pero pilit nila itong ipinagsasawalang bahala sa paniniwalang hindi sila kakayanin ng mga ordinaryong engkanto. Ngunit nang makasagupa nila ang mga ito, dito nila napansin ang lakas nitong halos kapantay ng sa kanila. Ilang beses na rin nila yung napinsala pero sadyang matitibay ang katawang hiniram ng mga engkanto. Dahil sa ganoong sitwasyon, habang tumatagal nararamdaman na ng mga kalaban ni Lola Bitang ang pagiging dehado. Marami sa kanila ang sumubok na umatras, pero sa kasamaang palad di ito nakatakas. Bago pa man kasi sila makalayo, sinagupa na sila ng halos hindi mabilang na mga taong dilim. At ang mga talunang nilalang, nilamon sa kailaliman ng kadiliman. Para naman makaganti ang matanda sa grupo ng mga mersenaryo, iniwan niyang buhay ang namumuno sa mga ito. Nang tuluyan niya yung mahuli, dito na nangyari ang katakatakot na pagpaparusa. Umaga man o gabi, hindi niya ito pinagpahinga para lamang malaman kung sino ang utak sa pagtawag sa kanila. Ayon sa kanya, hindi naging madali ang ginawa niyang pagtatanong dahil yung nilalang na yon naging matigas at maingat sa pagsagot. Na tila bang kahit sa kahuli-hulihan ng buhay nito, mas pinipili nitong maging matapat sa taong nag-utos sa kanilang grupo. Subalit dahil sa tindi ng parusang ginawa niya, kalaunan ay napalambot na rin niya ang nilalang na yon. Ayon kay Lola Bitang,
na nasa bingit na yon ng kamatayan bago ito nagsimulang kumanta. Bagay na naging daan para malaman niya ang taong nasa likod ng pagsalakay nito sa kanya. Ayon sa nilalang, ang nag-utos sa kanila ay walang iba kundi ang ina ng binatang nakatira sa kanilang lugar. Inamin din ito na magkadugo sila, kaya kahit kilala nila ito, hindi sila natinag ni nagdalawang isip na sumunod. Mariin din itong inilahad. Inaasahan na nila ang ganoong pangyayari, kaya naman sa kanilang pag-uusap, hindi malabong tumakas na rin ang tunay niyang kalaban. Dagdag pa nito na, yun din ang nag-utos sa mga kabataan na pumunta sa kanyang lugar noong bisperas ng pista. At ang layunin nito ay para galitin siya at ilabas ang dati niyang pag-uugali. Nagawa naman ito ng taong yon. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nagtagumpay sa ibang aspeto ng kanyang plano. Nang marinig naman ni Lola Bitang ang sinabi nito, matinding galit ang kanyang naramdaman. Walang sabi-sabi, agad niyang itinarak sa leeg ang hawak niyang kutsilyo, sabay utos sa mga taong dilim na dalhin yon sa kanilang mundo. Pagkatapos nito, doon niya na hinanap ang tunay niyang kalaban gamit ang alaga niyang batibat. At habang ginagawa niya ito, paunti-unti na niyang binabawi ang karamdaman ng mga biktima. Inilahad niya ito sa anak niya upang ito ang magdala ng mensahe niya sa baryo nila. At nang malaman naman yon ng mga tao, dito niya naramdaman ang taus-pusong pasasalamat ng mga ito. Sa loob ng halos 1 linggong paghahanap, nanatiling malayo sa kanyang kamay ang kanyang hinahanap. Ngunit dahil sa alaga niya, naging posible ang lahat. Kaya naman ang matunto niya ang kinaroroonan nito, hindi niya na yun tinantanan. At hanggang sa kamatayan ng taong yun, di na ito nakatulog. Ayon kay Lola Bitang, halos mag-iisang buwan nang lumaban sa kanya ang biktima. Marami itong ginawa na parang harang para sa batibat niya, pero di yun umubra. At sa ilang araw na hindi yun nakakatulog, paunti-unti na itong nanghina hanggang sa tuluyan na yung nawala ng kakayahan na lumaban pa. Magmula noon, pawang hinintay na lamang nito ang nalalapit nitong kamatayan. At nung pumanaw na ito, tsaka pa lamang niya pinauwi ang kanyang alaga. Magaling na rin noon ang mga bata, kaya nakauwi na yon sa kani-kanilang mga lugar. Dahil sa insidente, muling bumalik ang takot ng tao sa kanya. Ngunit sa kabila nito, may matinding paghanga na naramdaman ng mga tao dahil sa pagkakaroon niya ng prinsipyo. Bagay na naging daan upang mapanatili niya ang respetong minsan na nitong naibigay sa kanya. Ilang taon pa ang lumipas, nagpatuloy na ang katahimikan sa kanilang lugar hanggang sa paunti-unti nagpasya na rin itong si Lola Bitang na magretiro sa kanyang propesyon. Pero alam niyo pinuno, na nung mamatay ito, maski ang kanyang mga anak, hindi na nagawang matuntun pa ang mga naiwan niyang gamit. Naging misteryo man yun para sa kanya. Sapat ng dahilan ng mga kagamitang yon upang bansagan ang kanyang nanay na si Lola Bitang, ang matandang kinakatakutan sa buong Samar.